mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras po natin sa buong kapuluan, it's already 9:24 PM. At kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Mga kabisyo, isang kwento na naman po ang ating babasahin ngayong gabi na to. Kwento nakapupulutan natin ang aral. Kwento ng isang kabisyo natin na nagpadala sa ating programang Secret Files. Kaya hindi ko na po patatagalin pa mga kabisyo. Pakinggan at himayin po natin ang storya ng ating kabisyo sa Secret Files. Dear Titan Jello at Rocky Terra, itago nyo na lang po ko sa pangalang Ayumi. 20 years old, from Tarlac City. Third year college na po ako ngayon at avid listener nyo po ko since 2021. Nais ko lang po i-share ang kwentong pinaka naging lesson ng buhay ko. And this is my secret file. DJ Rocky Terra at DJ Titan Jello, nagsimula ang lahat sa lalaking itago natin sa pangalang Sian. Naubos ako sa relasyon namin. Tuwing magdedemand lang ako ng oras, nagagalit siya. Na para bang kasalanan ko na gusto kong maramdaman na mahalaga ako sa kanya. Naghahanap lang naman ako ng validation sa kanya, pero nagagalit po siya tuwing naglalambing ako. Hanggang isang araw nalaman ko na lang na nagbago siya na parang wala na siyang kinakatakutan. Nalaman ko na nakikipagkita siya sa dati niyang napupusuan na babae at nakikipag-chat muli. Nabasa ko po ang kanilang conversation, DJ Titan Jello at DJ Rocky Terra. Isa po sa mga linya na nabasa ko ay, kung nag-crush back ka lang sana sa akin noon, tayo na ngayon. At ang mas masakit pa po doon, DJ Rocky at DJ Jello, hindi ko na po makontrol ang pag-overthink ko sa kanya dahil sa pagkakataon nga po na binigay ko ang lahat ng aking pagmamahal, sinuklian niya pa rin po ng pagtataksil. Doon na po ako sumabog dahil napagod na po ako. Kung gusto niya magbago siya ng ugali, pagbibigyan ko din po siya. Nagbago na rin po ako. DJ Titan Jello, DJ Rocky Terra, sa totoo lang po, yung tao na to ay sobra ko pong minahal. Pero hindi niya po kayang ibalik yung pagmamahal na inaalay ko sa kanya. Naging toxic na ang lahat. Noong mga panahon na nagmo-move on na po ako,
Pilit po siyang nakikipagbalikan. Nagmamakaawa siya pero sagad na ako noong mga panahon na yun. Kaya ang sinabi ko na lang po sa kanya na maghiwalay na lang kami at wag na po manggambala. At doon na po ako nag-jump into other relationship at sa ibang lalaki na po ako nakipagkilala. DJ Titangelo at DJ Rakitera. Nung mga panahon po na nakakilala na po ako ng ibang lalaki, ang dami pa rin pong panggugulo o sinasabi ng naging ex ko. Kesyo addict daw. O hindi daw mapagkakatiwala ang lalaki ang aking bagong nakilala. Hindi daw mapapabuti ang buhay ko. Nakakainis lang po DJ Titangelo at DJ Rakitera dahil hindi po ako pinapatahimik ni Sian. Parang hindi pa rin po siya nagiging masaya sa naging desisyon namin sa aming relasyon. Alam mo DJ Titangelo at DJ Rakitera, makalipas po ang ilang buwan, may sunod-sunod na naman po na may kakaiba na naman daw po kong ginagawa. Iba't ibang sumbong na naman po narinig ng aking pamilya dahil nga po nakikipagrelasyon ako sa iba. Talagang binibigyan niya po ako ng oras. Oras para siraan ako sa mismong pamilya ko. Dahil hindi pa rin po siya nagiging masaya sa buhay niya. Fast forward. Sobra pong nagkalabuan na din kami nung guy na bago ko pong nakilala. After 2 years and 3 days lang, naghiwalay kami nung guy na yun. Akala ko po makakapagpahinga na ako sa mga relasyon at sakitan at hindi pagkakaintindihan sa buhay pag-ibig. Pero di pa po pala doon natatapos ang aking kabanata. After 2 years, nagkita ulit kami nang di sinasadya sa church. At doon nagsimula ulit ang gulo. Nangulit siya at hindi lang sa akin pati po sa pamilya ko. Ipinakalat niya na ako ang nag-cheat kahit ang totoo naman po DJ Titangelo at DJ Rakitera ay siya po ang mismong cheater sa aming relasyon. Puro na lang po kahihiyan ang binigay po sa akin ng aking ex na si Sian. Ilang taon na po nakakalipas at hindi pa rin po siya nakaka-move on. Pero alam mo, DJ Titangelo, DJ Rakitera, ang pinagsisisihan ko lang po na pinagtakpan ko po siya sa pamilya ko. Noong mga panahon po na niloko niya ako, hindi ko po kasi sinabi yun sa aking magulang. Ang sinabi ko lang po, naghingi kami ng personal space sa bawat isa upang maintindihan namin ang aming sarili. Kaya ngayon, ako ang nagmumukhang masama sa naging sitwasyon namin noon. At ang sabi niya pa sa akin na hindi ko malilimutan, na binigkas niya sa kanyang mga labi at sinabi niya sa magulang ko na handa pa rin po daw siyang tanggapin ako kahit sinaktan ko daw siya noon. Ipaglalaban niya na lang daw po yung pagmamahal niya na sinayang ko. Alam mo, DJ Rocky at DJ Jello, sobrang unfair. Sobrang galit na galit ako sa tao na to. Sa side ko, okay na sana ako eh. Masaya na tahimik na yung buhay ko, nangingilala na lang ng iba.
Pero dahil nga sa pangungulit niya at awa ng pamilya ko, nakawawa daw itong ex ko. Na lagi po nila akong sinasabihin na bakit hindi mo subukan ulit na mahalin yung ex mo. Unti-unti po akong bumigay. Unti-unti po ako muling nagbukas ng pintuan at naging marupok sa taong mapanakit sa buhay ko. DJ Titangelo at DJ Rocky Terra, nung ginawa ko po na pinapasok muli ang aking ex na si Sian sa buhay ko, nakita ko po na sobrang saya ng mama ko at ng buong pamilya ko that time. Pero, alam mo ba, nung panahon na pinapasok ko muli siya, nalaman ko po na meron pa po pala siyang girlfriend na existing. And that time, sinabi niya po sa akin na may plano na daw po siyang iwanan yun. Sadyang kailangan ko lang daw po talagang sagutin muna yung mga tinatanong niya sa akin o magbalikan kami. Para daw po i-push niya na yung bagay na hinihiling niya para sa akin. DJ Titangelo at DJ Rocky Terra, sobra pong nalulungkot ako at naguguluhan. Dahil nga po sa kakapush o kakatukso ng pamilya ko na kami na lang po ang magkatuluyan, makakagawa na naman po siya ng kasalanan na mag-cheat sa kanyang girlfriend na kasama. At doon na nga po kami nagkita muli ni Sian at palagi na po siyang pumupunta sa bahay namin. Sinasabi niya po sa akin madalas na ako lang daw ang mahal niya. Hindi daw si Yuri na ginawa lang daw niya yun. At kasi nakikita niya daw po ako dun kay Yuri. DJ Rocky at DJ Jello, sa pagiging consistent niya po at sa pagiging consistent naming pagkikita, may nangyayari na sa amin madalas. And after noon, habang sila pa, meron po kong napansin na kakaiba sa kanya. DJ Titangelo at DJ Rocky Terra, unti-unti ko siyang nahalata na hindi na siya nagpaparamdam for 3 days. Tapos bigla siyang nagbago. Parang panaginip lang lahat. Ilang araw lang siyang hindi sumasagot at isang bagay na hindi niya kailanman ginawa dati. Hanggang February 6, 2025, nakita ko ang text niya at excited pa nga ako na buksan at basahin dahil pangalan niya ang naka-indicate sa notification. Pero ang laman ng mensahe na binasa ko ay eto po. Mas pinili kong mag-isa at mag-isip dahil naguguluhan ako. Na-realize ko na hindi ko kayang bitawan si Yuri. Mahal ko siya at gusto kong makipag-ayos sa kanya. Yun po yung mensahe DJ Titangelo at DJ Rocky Terra
ang sinabi niya po sa akin. Doon po ako napaluha. Hindi lang ako nasaktan, pati ang pamilya ko. Lalong-lalo na po ang mama ko. Masakit para sa kanya dahil parang anak na rin niya si Sian. Umiyak ako pero saglit lang. DJ Titangelo, DJ Rakitera, buti na lang pa-fall pa lang naman po ulit ako sa feelings ko sa kanya. Pero masakit lang din doon, binigay ko ang sarili ko. Pero kahit na ibigay ko, hindi na ako maghahabol. Hindi na po ako nag-iskandalo at hinayaan ko na po siya. Si Yuri naman po, puro post tungkol sa cheating. Gusto ko na sanang sabihin sa kanya na jowa niya ang lumapit at nanggugulo sa akin. May mga pruweba po ko, DJ Titangelo at DJ Rakitera. Pero nakablock na pala ako sa kanya sa Facebook. Kaso ako naman ang mukhang masama dahil malamang kakampihan na naman yung taong mapanakit sa buhay ko. DJ Titangelo at DJ Rakitera, nag-message ako sa pinsan ni Sian para ipaliwanag ang lahat. At this point, nilinis ko na lang ang pangalan ko sa pinsan niya dahil hindi ko na kinaya ang katahimikan. DJ Jello at DJ Rocky, 1 week lang matapos po na masabi ko na at malinis ko na po ang aking pangalan sa kanyang mga kamag-anak, naging okay na ako. Hindi po dahil hindi masakit, kundi dahil alam ko po ang worth ko. Hindi na ako papayag na gawing side chick lang basta-basta. At dito na po papasok ang realization ko. Noong May 9, 2025, nagparamdam ulit ang best friend ko since grade 12. At itago natin sa pangalang Yuto. Nanligaw siya at sinagot ko siya. Ngayon DJ Rocky at DJ Jello, masasabi kong nasa tamang tao na ako. Dahil pinursu niya ako, sinusuportahan at ipinagpipray. Pareho kaming third year college sa Tarlac State University under Public Administration and Governance. Sa wakas po, binigay na ni Lord ang ideal guy na matagal ko na pong ipinagdadasal na may pangarap, may respeto, may paninindigan at marunong sa buhay. DJ Rocky at DJ Jello, ang natutunan ko po ay hindi sapat na mahal ka niya kung may nasasaktan naman siyang iba. At minsan ang mahal pa kita ay hindi dahilan para manatili. Ang totoong pag-ibig, hindi ka itinatago at hindi ka na guguluhin pa sa nananahimik mong buhay. Salamat sa inyo DJ Rocky at DJ Jello dahil sa programa ninyo, natutunan ko pong piliin ang sarili ko. Hindi dahil takot ako, kundi mas inalagaan ko na lang ang inner peace ko. Dahil sa buhay, di na natin maibabalik pang muli ang tiwala ng isang taong nagbigay sa'yo ng second chance. Kaya message ko para sa inyo, Yuri and Sian, maging masaya na kayo at maging kontento.
Lalo na siyan, mahal na mahal ka ni Yuri, kaya pahalagahan mo siya and sana natuto ka na sa mga pagkakamali mo. Ganun din naman ako. Mapalad ka pa din dahil pinatawad ka na ni Yuri kahit pa nag-cheat ka sa kanya. Yuri, magpakatatag ka lang palagi. Alam kong matalino ka. Huwag mo nang hahayaang masaktan ka ulit at alagaan ninyong mabuti ang bawat isa. Ang masasabi ko lang, masaya na rin ako dahil nasa tamang tao na ngayon at madami na kaming pangarap sa isa't isa. At higit sa lahat, nasa sentro namin ang Panginoon sa lahat ng mga plano namin. Muli, maraming salamat po DJ Rocky at DJ Jello sa inyong pagbabasa ng aking secret files. Ako po si Yumi at ito ang aking secret file.